Here's the sample kung yung door latch nyo is nagpaparamdam na sira na siya. So once na nilock nyo, maingay siya. Sa driver side, hindi siya nagana. You can see in the other side, kung naririnig nyo yung ingay. Good day ulit sa inyo guys, this is Mark again, and welcome back to my channel. Ngayon araw, ipapakita ko sa inyo kung paano magpalit ng latch, door latch ng ating Kia Rio 2014 model. This video can be applied from 2012 model to 2017 model. So please stay tuned para sa next time na magkaroon kayo ng problema sa inyo door latch, may idea na kayo kung paano siya gawin. Yan guys, no, bago tayo magsimula, tanggalin natin muna yung negative terminal ng ating battery. So ang mga kailangan natin tools ay T30 screw, drive screw, T30, Phillips screw, and small wrench and small flat screw, and also big flat screw, bigger than this. So yung T30, kaya kailangan natin tong special tools. Then gagamitin natin siya dito sa may pagtanggal ng latch, yung screw ng latch. Siya yung nag-hold, yung tatlong tornilyo to, siya yung nag-hold sa door latch. And then yung Phillips screw, kailangan natin siya dito sa pagtanggal ng mga screw dito. Natanggal ko na siya. And itong small one, dito naman yan sa pagtanggal ng cover ng mga screw. Okay. Now, sa pagtanggal naman itong door panel, susundutin nyo lang dito sa may ilalim, and then pop up nyo, i-pry nyo lang palabas. Ganyan, yan, magtutunugan na yung mga clip nya. Pwede nyo na siyang batakin. So natanggal na natin yung mga yung panel natin, yung door panel natin. Kailangan nyo lang din tanggalin tong dalawang connecting wire ng ating power window at saka power mirror. Then sa pagtanggal naman nitong doorknob, may screw siya dito, isa. Unscrew lang natin tong screw dito, and then slide natin pa left papunta sa labas. Yan. Then matatanggal na siya. Sa pagtanggal naman ng mga okay, then tatanggalin natin tong dalawang cable. Pop up nyo lang. Ganyan. Okay. Tapos yung mga wire, ganyan lang din. Okay. Then, ibababa lang natin tong tanggalin. Huwag nyo tong sirain kasi mahalaga tong plastic na to. Para sa dash at dust cover yan, at saka sa sound cover, and saan pa ba, heat cover. So babaklasin natin siya. So nababa na natin yung cover. Proceed naman tayo sa pagtanggal nitong connecting ng door latch. Takin nyo lang ng ganon. And then tanggalin natin to sa loob, yung lock ng rod. Pop up lang. Yan. Then labas natin siya. Okay. Now pwede na natin baklasin yung T30 na screw, drive screw dito sa may door latch.
So now natanggal na natin yung T30 na screw dito, pwede na natin i-hatakin tong door latch. Ingatan lang natin paghatak kasi meron pa tong isang rod dito na naka-connected siya doon sa may labas sa may susian. So taas lang natin ng ganyan, taas, then dahan-dahan natin, kapay natin, huwag natin basta-basta siyang hatakin. So now natanggal na natin yung latch. Ito siya. And kung makikita nyo yung difference niya sa luma, wala na yung coated niya dito sa may hook ng door, na wala na yung plastic coated. Ito yung sa bago, may plastic coated siya. Sa luma wala na. So ipapakita ko sa inyo kung anong dahilan kung anong mangyari kapag wala na yung plastic coated niya dito sa may door. Bali ito ang nangyayari kung wala na yung plastic coated. So kung mapapansin natin, ito yung luma. Ito pasok ko dito sa may hook niya. Bali nakaganyan yan. Pag pumasok yung door, may sound, maingay siya. So, tanggalin natin. Kumpara natin sa may bago. Yung sa bago, pasok natin, wala kayong maririnig na parang basag na sound kahit alugin natin. Okay? So, yung luma, bago. So, ayan yung difference niya. Ito may plastic coated, yung isa wala. Okay? So sa pagkabit, revert order lang din tayo, no? Ipasok natin to dito ng dahan-dahan. So ito yung sinasabi ko, kaya wag niyo siyang hahatakin, no? Ito connected yan doon sa may susian na nakapasok yan dito sa may parang Phillips screw yan. Pag tatanggalin nyo siya, ingatan nyo lang at baka kasi maputol or masira, mas lalong mapapalaki yung inyong trabaho. So dahan-dahan lang yung pagkabit. So napasok na natin yung door latch. Ibabalik naman natin tong lock ng itong rod natin. Yan. Yan. Kapasok natin sa kanya, ilak natin. Huwag nyo kakalimutan ilak. Madodoble yung trabaho nyo. Yan. Nag-lock na siya. Then lagay na natin yung screw ng door latch. Ito yung nag-hold sa door latch natin. So mahalaga itong screw ito. T30 siya, no? Makakabili kayo nito sa mga hardware kung meron. So nabalik na natin yung screw ng door latch. Kabit na natin itong mga cable. Itong connection cable nya, revert order lang din. Lalak siya, and then sira siya.
Then balik natin tong mga clip or so kailangan natin. And then now ibalik natin yung ating doorknob. Balik natin itong mga clip. Yung mga cable. Pop it up. And slide lang din natin papasok siya. Phillips screw. Connection ng ating power window, connection ng ating power mirror. So pagbalik, very easy lang din. Unahin natin yung taas, then down, then tuktukin natin. Tok-tok. So now nag-lock na siya, balik na natin itong takip ng ating doorknob. Then yung screw dito sa may gilid. Okay, now na ibalik na natin lahat, testing natin kung gagana na yung lock. Siyempre, bago natin i-check yung ating door latch, balik muna natin yung battery. Now we can check. So nagana na yung ating lock. Tsaka pag sinara natin, no, nawala na yung sobrang ingay. Sobrang ganda na ng ating tunog. So, natapos na natin yung pagkabit ng ating door latch sa ating 2014 Kia Rio. I hope na may natutunan kayo sa bago kong video. And pa-click na lang ng subscribe button, pati na rin yung bell button para naman ma-notify kayo sa mga next kong video. Kita-kita na lang tayo sa susunod kong video. Hanggang dito na lang.